took it away. Now living my truth in the calm and the blaze. Yeah, we grow, living life in a daze. Yo, welcome sa episode Infinity and Beyond. Wala ko kay Bawon sa ating episode number. Yeah, with my cousins. Let's go! Welcome to Youth Podcast. Youth Companions. Youth Companions. Kuya Juan, may tanang youth podcast sila. Naman? Yeah. This time ako na itagaan sila tarong nga introduction na kay Juan ba maikog ta sa tong guest po no. Yeah. So ari sa tao na sa left, ladies first. So Glynis coming from Palawan and Opto, Opto nga sa yung college ron nga yung gitake. So Opto. Welcome Glynis. Let's go. Nice. And Jaya, dugay na kay kuan niya sig invite sa podcast nga one-on-one but naara na finally. later. Yeah. Looking forward na. So Jaya, akong cousin, aming klase sa salutatorian na nag-graduate o grade school. Na. And Sophie, let's go. Welcome Sophie. Yeah, from Pisay. Pisay. Yeah. Scholar ng bayan. Philippine Science High School, Central Visayas Campus in Cebu. Yato bang, wala ba damo? Philippine Science High School, Central Visayas Campus in Cebu. Let's go! Yes! Sa mga pag-aralan ng Central School, may ikog man. Pero sa Naga man to nimo, di ba? Argo. Argo daw, Naga. Layer this Argo. Kitsa mo taga-dagalot. Yeah, anyway, nagtabok na ron cousins kay nami sa asa ta Nato sa Nindot. sa Nindot. Let's go, di ba? Bulwark Cabins. Pero kanay mo And nakita gas sa tubangan balamban. nga fog. Smoke pa na nadri ang fog sa way. Let's go. So nata dire sunod si Vince. Ikaduha na ni mo ron Vince. Yeah. First na youth Companions kay punto. youth companion siya po to kuan nga kita-kita sa una Natas karahay. nakatatas karahay Atong chicken, mo to siya si chicken. Yeah, John Bates. Nya ako, wala mo kailan ako but yeah. Next is si Storms. Ay, may gabi, guys. Usa sa mga youngest, one of the youngest cousin ni Marlo. Good evening, Martin, and Storms. Yeah, let's go. Pinakasuki na siya, pinakasuki sa pangan podcast. Pinakabutan sa podcast. And napatay duha nga missing but mahapas na sila but pinaka special guest na to tonight is si Mardel from Australia. Let's go. Mardel ay representing si Side 1 Pusok, Lapu-Lapu City. Let's go. Nice one from the slums. Exaggerated. Yeah, so light lang karon nga episode kay Youth Companions man ni and ganahan ko nga makastorya with my cousins kay gitapok gid mi karon ni Jaya for cousins night out and panagsara kay ni no. Yes. I think first time pa ni I nato. think this is the first. Yeah. This is the first and last, actually. So, we're gonna Parental guidance. we're gonna make the most of it. Okay? Kasi last time. Joke lang. Mga ate, mga uncle, sorry. Yeah. So akong una pangutan ng day tonight is si Glynis nga kumusta yung day unsay yung mga experiences kay siya man good murag nagtanaw siya from gikan sa Lapu-Lapu pa doon dre from the backside sa siya murag kita man naguna kita nila Jaya kita mga brothers man nagsuon kita mga kuyas kita man ginaguna sa murag tag frontline sa nagpa sinugdan ni ba samot na ni Jaya so unsa may tanaw nimo Gly unsa may kalihukan na to tonight today. So, first and foremost, napansin ko lang, like ako, personally, I'm super grateful kasi may mga cousins ako na nag-organize ng event na to. Like, without them, parang feel ko magiging drawing lang yung, yung plano na to. And like, siguro kung without you guys, parang, wala, boring lang yung, yung Pasko, ganun. And also grateful ako kay Ate Jaya kasi siya yung nag-coordinate nito, ganun. And ayun, parang dahil dito nagkaroon ako ng like core memory before the year ends. I'm so happy. Nice. Yeah. Jay. As Palawan niyo, girl. Palawan din. Masama mong experience diri sa Cebu. So as Bago para makaniyari. so like I think
4 months pa lang akong nag-aaral dito sa Cebu. So, napansin ko, very different talaga yung environment. Kasi sa Palawan, very like peaceful lang, ganun, no traffic at all. Dito, parang Chaotic. chaotic everyday, ganun. Tapos parang ang bilis ng buhay dito compared sa Palawan. So parang feeling ko parang walang time for rest. Parang everyday talaga kailangan on the go, ganun. Sunday in the morning, party at night, no? Ay! Guys, wala pa guys. Wala yung pa-party. Ikaw dito. Wala kay party. Wala. Actually guys, hindi talaga kami kasi 13 lang kami. So parang lahat kami parang lang, puro study first lang talaga. Wala Wala na naman niya kasi si Vince. We believe you naman. For the sake of this podcast. Yes. Overall, I can say na yung Cebu is very like talaga, ibang-iba sa Palawan. So like pang city talaga siya, like city girl vibes, ganon. Ayun nga, sabi nga nila daw ako, island girl kasi taga Palawan. Yan guys. So parang Island girls, malaki pa yung Palawan. mas malaki pa lang Palawan Island, mas no? malaki Yeah. yung Palawan, guys. Dapat sila yung tawagin mo na island girl and island boys, no? Tayo, Pero island talaga boys Cebu. kasi lapu-lapu tayo. Oh, sakto-sakto. Mga pumanon. Kay Isla ba? Pero mga tisoy. So, thank you, Glenn, no? And it's nice to hear that nga naka-appreciate sa mga effort naman nila Ate Jaya, ng mga brothers, and mga Vince, and mga olders ba? Mga kuanday, more mature din, no? More mature. Yeah. So, ikaw, Ate Jaya, kumusta man imong experience today? This was so fun. Like, I wasn't sure at first when I initiated the staycation. Kung makuluran? Kung makoloran, basin drawing na sa nita. But to be fair, no, everyone was so game. So, yeah, super grateful na like we organized this whole thing. Kay every Christmas and New Year manggod, pirmi lang kita kuyog sa mga aunties, mga uncles, Sa balay. sa balay. And there's no hate at all, ha? It's really it's fun. very It's good, really fun. Like, kung mag-Christmas party sa Karahay, sa balay ni grandma. But I don't think we all hung out at once, give like the grandchildren, the cousins. So this was a really great time kay like a few of us, more half of the cousins kay employed na mga trabaho, so makaspend na ta on these staycations. And also like the kids po, they're grown up na. I feel like in this batch, Mercy Sophia ang youngest gani. So everyone else was legal na. Excuse me. When you're mo gani sa figures for your Lies. So kaya I was pleasantly surprised na game regid mo tanan. So that was a very good thing. Yeah, actually, pag-mention ni mo nga kanang murag nanay na mga nag-work ba kay namang guy gap nga kanang mga maguwang na kay dili na maka-jam sa mga mas manghud na. True. Di na sila mag-abot ba? True. Kay pila gud ta ka generations nga gap good murag di na ta Di mo ka mention. generation na. Kami pong sopi. Uy, ako tunga-tunga ako ni Jaya. Oh, 24 lang mo ko na. Wala mo angkon. Basta dagko ang age gap. Sige, that's So good. kani sila mag 6'7" kami wag mi kasabunan sa 6'7". Bino, kanang wala sila siguro. 6'7", 9. O say 6'7", o say skibidi toilet, di ba? Tungtong sahur. Ano yan? Vince, kumawala. Tanan ka mo ko. Ah. Joke. Gali-gali online. Lakit, kabaw ko na siya tanan niya. Sige, so, kasi next. Thank you, Ate Jay. So, Thank you. Sophie, how's your day going, man? How do you find everything? Nindot man. I really liked it. Kay Speak up. Loki, first nina ako. And as someone nga 13 years old niya, youngest pa jud dire. It's like something new ba? Yeah. And that was one of my New Year's resolutions, to try something new with people that I know, people I can trust. And today is really fun.
Yeah, definitely. Very fun. Na-advance day mong New Year's resolution. Wa pa na human, pa 27 pa sa December na. Dili Day. ka magkaroon to dyan pag 2025 to January 1 yung At least wa pa na human. No? Oo. Yeah, At least wa pa no. At least nakaapas ra. buzzer beater. Wala ko mag-gets tarong ta. So far, are you enjoying ra? Yes. Okay, that's good. Wala ra ka makuyawan sa akong drinayban ganiya sa mga dito sa Ini nga na ba? Tungkol kayo ba? Kasi ito nag-overheat inyong sakyan. Oh, ang unsa to? Brake pad, ang brake pad. Funny kayo kay nag-open mi sa door. Kay mo init naman ang aircon. Open sa door niya. Ano siya? Baho mang tire, baho mang rubber. Ano siya? Baho tire, sunog. Sunog ko. Oh, ang sakyan na sa tubangan, sunog na. Kasi depende. Hinay kayo. Pagkabusunahan niya naman. Boss, ang inyong brake pad nito. Kasunod. So, tulong lang. Musiga na nitong brake pad. Hunong mo gati. Actually, kuan lang, sakto to nga ng hunong kita. Kay mo may gina dapat buhaton. Yeah. Safety first. Pag drive bitaw ni kuya eh sige ano ko nga Lord, I'm too young. I love my life. Wala mo gulay mo drive na to. Nag-ampo ra bitaw ko. Kita bitaw si Kuya Akip. Cut! Kaya makita ng grandma patay ka. Thank you, Sophie. Thank you, Gepon. Thank you, Gapon. Bitaw, Thank you yes. kay pray ni mo. Thank you kay pray ni mo. Whole family. Whole family. Yeah. Ikaw, Benz, kumusta may mong day to day? So far, it went well, Jude, kay grabe, kay after all of these months na pure kapoy yun, na kay last November, nag-board exam me. Grabe yun, like 3 months. Congratulations to your new registered nurse. Very proud, man. Very proud. Thank you. So, 3 months of full grind with siguro konting enjoyment naman. Naka-podcast pa kami noon ng Chicken. Before ba yun? Nag-take kayo ng exam? Podcast before. kayo? Nagre-review kami noon. Swerte yung podcast natin. Maganda yung podcast Swerte natin. pala. Masaya yung Lucky podcast charm. na yan. Maganda yun. Wala pa siyang tulog nung. Wala pang Puyatan. tulog noon. Tapos nagpuyat. And tapos the next day noon, nagklase na naman. Pero so far, last November, thankful lang dyan talaga ako na nakapasar dyan. Thankful dyan ko kay Lord and sa lahat ng mga nagsuporta din. Pati yung mga cousins, lahat ng buong family kasi nakasabot ra dyan sila sa among giagian ni Eric. So, yun, mao to, like, we learn to be thankful and maging grateful sa life na naata karon and karon kay I will just enjoy life to the fullest na lang jud while unemployed. While unemployed pa ta, wala pa tayo kwarta, pero mao na maglingaw-lingaw sa ta karon. So mao to karong Christmas kay thankful sad ko na kahit papaano na nasa tayo time na kahit ingani ra ba na one night na mag-enjoy ta mga cousin na mag-enjoy ta, maglingaw-lingaw, mag-karaoke, mag-podcast ron, na maka-reflect ta sa life, na like, dili na ta wala tayo sure kung napabatay ingani next year. And we just hope and pray na lang na maka-enjoy pa sa tagyapon sa life. We just continue lang dyan. Yes. Amen. Amen! Basta sibil mo storya ba mo magpastor na. Praise the Lord! Nakay question ni Vince day. Ah, Kay ni-mention man ka nga enjoy life to the fullest while kanang unemployed niya, newly registered nurse o graduate sa college. Unsa may ganahan nimo buhaton or i-experience karon nga ni graduate na ka nga wala nimo nabuhat katong estudyante pa ka? kana. Usa jud sa ako mga ganahan, like, dili sa ganahan yung experience, pero like, Curious. curious jud ko sa una na mga magtagay-tagay. Kana one jud na magtagay-tagay kay dili jud ko magtagay na jud kay principle, dili jud ko na jud kay principle na dili jud ko magtagay sa una, di ba ko? Kay dili sad ko maka-enjoy na magtagay ko na mag next day na unproductive ta. Kana mao na ako mindset sa una. Pero karon na ano na ta, kuha na ta, registered nurse na ta, nahuman na tag eskwela. Karon kay
Open na. Open. Ah. Isa. Set up to. Set up ni Mardel. Curious. Curious na eh. Baka naman. Isa lang. Lola. Ako lang, Ben. Isa lang. Alam ko. Bilang naman to. Let's go. Chug. Para sa youth companions. Yeah, Yes. Para sa family. Cheers. Kapay. Mura ka nang sa chess bagi 4 moves ba? Gitrap, Ben. Check na. Curious eh, ha? Trap day to guys. Set up day to guys para mapagday ko. Mao na sakto. Sige lang, mag-enjoy ra ta karon. Nice. Sige, Congrats. kung lili mo kana ra kay namay uban niya kanang ganahan mo travel or kanang magkuan, unsay mga ganahan nga kay kibabi at tanan nga as nursing kay busy jud kayo yan na ba. Sige ganahan ka mag fishing, magingana ba nga naay mga igagaw nga kibaw ba na experience pud. Samtang karon di ba kay mag-review naman sad mo para sa sunod nga exam. Kuha pa na, dili na sa Ah, magsabahan sa na, pero Mamaya na. mauna ang progress para na. Iwas evil eye. Live in the now pa lang. Kev! Close! I-close ang door. Ang door dyan. Dili na sa magkuha kay iwas evil eye. Yes. Basta, Let's not jinx it. basta productive lang, be productive lang yun bisag samtang unemployed gyapon. Na jud tayo gyapon, buhaton gyapon. Yes, one day at a time. Yes. Yes. Thank you. So, next, ikaw Lot. How's your day today? How was your experience? Nakusog ka Lot. Nakulba sa pag-drive kay murag last na akong drive ato 2 years ago kita poy kuyog ato sa Bantayan. Yeah. Dako biya nang sakyanan ng van kanang good for 20 people, good for 16 ra gyud tana, di ba? Ana ra ko nga good sa man ni kay ka-drive ra pug ko pirmi manual pero ang kuan lang baka nang nabitay mga blind spot. Yeah, pero makaya ra man sad ka naman pug ko na diri akong pika si Sheila maka tanaw ra siya. So, very good ra pud niya. Napod si Martin, murag basta na akong brothers, mga kampante ra pud gid ko kanang laag og bisag asa or kanang take risks bitaw risk nga kanang calculated risks ba nga kay ba ako nga kaya ra na niya. Igun sa mga nagsayop akong calculation is nara man pud ko yung mga tawo nga mutabang nako in gasto nga dili ko biyaan sumana maka naka. Mexican girl niya. Dinumsa ka. Lot, uno. Oh, wala diya. Iskan gid lang ayo later. Sikan yung, Lot, uno, balik. Utang nang kayo. Actually, yes. Kanina mga brothers, mas may pa ni sila nako but they let me do it. Kaya ako man ang ilang manghod. Inga na ilang pag-guide nako. So, I know you will get it kay brother man sad ka, no, di ba? Magbuwang sad ka. Inga naman po ni mo imong brothers and sisters. Para mo guide ta. Yeah, I think that's a a very good Like, let kuan. them spread their wings. Yeah, let them kuan. Pero mas makipagid na sila na to good do. Hilom-hilom rin na sila. So, mora to kuan niya pag abot diri kay nalipay pud ko kay mga tao nang lihok yung tanan. Ana ba kay? Ato, ako magong preparation ani is free laag. Oh, nangandam ko sa speakers sa tanan. Oo. So pag arena dapat relax na kumoya kung nahon na. So mo to gid nagtinabangan na diri which is a very good experience. Nalibay ra po. Si Alot ni ang pinaka-enthusiastic sad nga nag-organize sa kaninga get together sa mga cousins. So thank you kay Lot for nga namasugid ka. No worries, no worries. Thank you. Malain ta. Gisapot ang buwag ganina. Guys, gisapot ang buwag, guys. Gibiyahan ng mga buwag sa kapihan. Tumato na tabahan, pataksiya to sila. Uy, naningog. Ang ako wala na nanghid. Pag chat nako, niya nako asa naman mo. Ningon sila na padung sila niya 3 minutes na labay wag ginabot. So ay wala mo depend. Di na ako mo depend kay ako may gisapot. Pero si Sheila sige na ganang okay ra lagi na. Pero ako kabatid ko ni Torms ba nga pagkasapot nako ira pag kong gilingaw-lingaw ba. Sige siya na lang makatawa. kung joke. Which is mo sa na akong kinanglan. Mo nang Ben, sige na lang kung joke. sige na lang joke. Gisapot naman ko. Sa taksiya na sila dito kay. Wa mo nangit pero yeah, it's murag sila bitaw akong kanang pa-balance ko. Pa-balance Yeah. Nakoy bad bro. Nakoy good bro, nakoy good bad sometimes pa yeah. So nalingaw ra pag ko pag ganun joke naman kay iyang mga joke mga kuha mo pag nako. Stopper. Stopper. Ikaw Torms, kumusta man ni mga adlaw Torms? Hey, may gabi guys. So, actually,
day was very great. I enjoyed it a lot. But alingaw ko kay kuan man. Kalit-kalit man siya. Yeah. Actually, wala ko nitabang sa planning. So nitabang na lang ko sa bahay, assist ko tanan. Ay, sino to go? Tuhog na siya. Buong assist ko. Lingaw siya kay first time man nga outing ko yung cousins. As a one of the youngest again One of the youngest the group. Wrong. Ay, wala reaction paper dre ba yan? Ako pa yung youngest. Enjoyable kayo ang day, ang night. Nagkuyog mi tanan, lingaw mi, nagdali-dali, pagabot diri, nindot kay pagabot diri, nagtinabangay tanan. Balag nagbanaw ng kusina. Happy gid siya nga lag. Wala ko reklamo aning laag. Thank you kay Jaya and a lot sa pag-prepare. Lasing na konti kay daghan na inom sa games. Wala na Buildi man sa games. Sige lang papildi. Sige, tayo lang papildi sa Saya games. gining koko. Kay, ang games kay kung mapildi ka mo inom man alangan magpadaog ka. Si Valdil ba yung Papildi gano'n? yes. Malipat ang mapildi ka makainom. Pailagid. Pero lang, salamat. Lingaw kayo. Thank you po, Terms. Thank you. Thank you, Kuya. Yeah, ikaw, Del. Oy. What's up? Actually ako iba man sila tanan ako maigsoon o kuba na kay gaga nga always game radyo ko. Actually in mga 30 minutes kay 24 hours na ako nagmata kay gikan pa ko duty gabi eh. Could be, Yeah, diretso ra ko so always game jud ko basta laag sa kinsay kuyog, family, friends, cousins, anak. Nga ngamong nickname niya kay The Immortal. Sukad di graduate mula ang Yeah. trabaho dito lag. Kami po nag-in charge sa food ganiha bisag daghan og palpak kay nabusog ra gyapon ming tanan kay Thank you, Kuya. Thank you. Busog Tayo kayo. ready but naman Boy Scouts Actually, Busog mo na, na akong busog. gana ni comment ni mo no kanang unpreparedness ang imuhang forte. Diha ka ara ka may nga. Di ba kabantay mo wala sige kog ingon nila nga kamo na bahala na dinner niya. Pag dinner kilami atong mga sudan, di ba? May kayo mag-improvise. Yeah, improvise mo na iyang forte. Naray smell nga gas gamay ang kuan. Ang Kinsa man ato? palpak man ato Palpak man ang kuan. atong Boy Scouts boys. Epic fail man ito po nga. Sala magito ni store. Dito na sa mga. Pero negas ko yun. Yan ako nila sila pahalinga kay mga Boy Scout. May kayo. Sus pag-abot na ko dito ko bahog. Hindi mo akong kinuskin. Kaya to magito ni store sa gas. At pang magito ko. Taga na kayo mga ni Sika. Lapat ano naman ni sila eh. Ato 15 years ko last nagkuha nila. Ug na zombie apocalypse patay na nila. Di na nila mabuhi. Why survival instincts? Ang ila nagtingog. Pakita na ako skina. Patay na sila. Ate di sa kumudoktor. Kaya ang rule number 1 sa zombie ano to? Always save yourself. Cardio number 1. Sawa kay cardio patay ka lang. Pero mo to siya lingaw gyud bisag kinsay kuyog basta game tanan walay KJ walay kuan. Lingaw gyud na siya especially nga family ang kuyog niya. Bisag tagas og gap sa age kasi nabot ra gihapon kay kuan makarelate ta ba kanang sa games sa mga stories na to pagkabata ning ana. I think dindot sa na Del nga kanang sa family palandaan nga mura bitog makaibaw na ka mga lobilo regardless of age nga sa inyong gap. Okay. Mado ka sa gawas nya nabi uban nga inig makakuyog sila mga mas older nila mas younger ma-OP sila ano or date nila type normal ra na di man type pero kanang at the moment lang ba nga kaibaw ka mo kanang kuyog Interact bitaw lang, mo interact lang so nindot na nga mura bitog training grounds na to ang family nga ingana. True. Yeah. So kad sa una basta na events or birthdays niya kanang magkatapok ta yung anak kay magkakuan ba kita ninyo kanang magkastorya Mga igaga, magtapok sa kwarto ni grandma. Yeah. manago kay kuan suguon At kato sa una pagbata na to ato ta magtambay sa kwarto nila Gia mag Disney ra ta dito pang babae Aircon. aircon ano ba Glay kumusta inyong kuan Glay si ikaw ay lang representative na mura katong Suman. Hindi na Sumay, nakakita sumay. guys. ikaw representative ni Sean Breaks di wala man dire
imong observation nation breaks diri nga nakakuyog kay parang siya biyay wala pa ka ari sa Cebu nga nag-stay. Yeah. Nalingaw ra ba siya na? For me, feeling ko nag-enjoy naman siya. Lagi naman siyang on the go din. Like, na-enjoy, like very game din siya sa lahat. And hindi naman siya na-OP, ganun. So, sa lahat, okay siya. And feeling ko nag-enjoy talaga siya dito. Siyempre, Eagle Scout. So, Yes. lagi yung interpersonal skills. Yes. Ayan, another cousin na naman. Lagi. Eagle Scout. Isa pala, tinanong ko si Sean Briggs ng Eagle Scout na pala siya. Sabi ko, Sean, Eagle Scout na ka na pala yung rank mo? Sabi niya, oh, kuya. Sus, sure ka? Sabi niya, oh, ako. Na-try mo na bang malibang sa kalibunan? Tapos yung ginamit ko yung dahon na laya. Sabi niya, ay, walang ganyan ko. Hindi yun, Boy Scout. Hindi yung dago ka. Wala CR, wala na. Balimbang ko sa kalibunan. Iso mo lang yung dahon apat para hindi mabuslot. Meron niya siyang kwento. 2 weeks kasi siyang nasa Jamboree. Tapos ang sabi niya, dito siya naka-CR doon. So, bari 2 times lang daw siya naka-CR sa 2 weeks na yun. Sus, di naturuan. Walang nagturo na magaling doon. Wala kasi kuya niya dun. Wala kasi wala. creator. Nung dati nung elementary ako, nakapag-jamboree din ako. Tapos, yung 1 week lang yung sa amin. Sa 1 week, dala namin 4 na medyas, 2 pair. After ng 1 week, pagkatapos nung jamboree, wala na kaming medyas. Bakit? Wala kasing tissue na dahil. Medyas, gigamit ang tissue. Ako na, survival instinct. Ako na, makasurvive sa zombie apocalypse. Survival instinct. Improvise. Use what you have. Yes. Asa ba kami? Huwag tangan gamit dyan, sir. Manimaho. Lahi mo to mo sa una, kaya ang nawagtang na mo ka to, mangyan na kau. Bandana. Ang bandana na duha ka mo po, nawagtang ka hilo. Gabi ang medyas. Wala lagi choice. Kaya, kuhan man, gamit ba ito ang kuhan? Diba, ang belt o ang... Frontman na. Ang kerchief. Dili, gamit yun na siya sa kanang mga... Tying night. Oh, Not tying. Daghan din siya. sa katong stretcher. Bandage, Bandage. Oh. Diba, gamit man siya sa mga activity. Ang socks, wala man. Moto, nahurot. Surot ang medyas. Aray ka. Aray ko. Unsa may tawag na? Di man na Eagle Scout ka ng mga ngana. Kaya na, kailangan ko sana eh. Cowboy Scout. Cowboy Scout. Yeah, pero naglingaw ra gid siya glide dire, no? Dito. Ikaw, Vince, unsa may tanan mo? Para ni Sean, so far, kasi sobrang marunong talaga siyang makihalubilo. Makisama. Makisama sa mga tao, kahit sa mga kuya niya, kayo, sa mga age niya. Pero minsan din, tahimik din, para may sarili din kasi mundo, gano'n. Naglalaro ng games, so, Tayo mo siyempre, lahat. Tayo mo lahat. siyempre tayo, kasi siyempre, ngayon naglalaro tayo, gano'n, tapos siya. Hindi naman siguro niya trip yung mga ganito, yung mga inom-inom. So, sa kanya, at least, like, sa kanya, meron siyang sariling mundo na outlet na makapag-enjoy din siya sa sarili niya. At the same time, naka-interact naman siya sa atin. Nandito naman yung presence niya na we feel natin. Yes, mo sa nabantayan. Responsible gid siya nga. Pila edad niya? 15. 15. Si Sophie? 13. Okay. Siya da yung second youngest na to, no? Sa kanyang guest siya. Ako ang third. Kanya siya, second eldest pa. Booking. Aray ka. Sige na Sophie ba? Pick news mo na pirmi si Kuya Mart. Anyway, yeah. Mo to kung ganahan nga kuwal po dang side ni Sean kay basin silang ni Sophie kanang ma-out of place sila ba? Oh, yeah. Apil diri. Ari kay. Close. Ari kay. Puta na siya lot. Ara na dia. So, Let's welcome another cousin. Let's welcome Ricknell. So, Ricknell, kumusta? Imong today nga experiences. Yeah. How was Yan na to. Banding sa cousin niya, lingaw kayo. Naka-relaxed tungod sa ACADS.
Sa tungod sa Akads. Akads sa school kay break ninyo ron no. Yes. Kano sa pamabalik og school? 5. 5. Sila lagi kay 20 pa sila glay. No layo kay mo no. Kaya ano man, since wala kami sem break, pinagsama na lang. Pinagsama na lang yung ano 20, namin. yan, ingon, bisag 5 pa, para 1. Taas-taas na bakasyon. Wala pa na 3 weeks sila layo. Wala pa na yung learnings. Kuan, what school gani karon, Ricknell? NU. National University. Pioneer. SM City, Cebu. Kamusta experience sa NU? Okay, gasto. Dami bang konyo doon? Kay magalgal sa ubos. Ay, oo, okay. Sa ubos. Small SM. SM sa ubos. Campus niyo SM. Sheesh. Sheesh. O, di ay, sheesh. Kumuha sa una, kay gawas, kay unit top, naman. Opo, munggal dyan. Pero magkaroon pa lang podcast. Anyway, Unit top, lagyan mo ah. unit top na daw, unit top. So, Dati, kaabot mo nito itong batch sa Nubo, no? oh, ako t-shirt sa una, white nuko. Proud na kita na. Pang-intrams nga mga t-shirt. Nya kami rin magpa-print ba, or kung mapili og design para printahan. How about karon so far today? Okay ra tanan. Highlight nimo, ano may highlight? Favorite part of the day? Ang games. The games, yes. Enjoy. Okay, makainom no. Kinaka. Drunkard. Magpapildi dayon ba? So, next is diba yan yung nabuto eh. So, this is Kev atong Kani kuan. atong budot sking. Yeah. Albatross. Right. Sampol kay sampol. Sampol. Di na makita si cameraman. So how was your day, Gabe? What's your highlights? Highlights, the games are interactive, very fun and entertaining. Lingaw kayo. Marami ka nang upanya. Big word ka. Big word ba yun? Murag chat GPT. Usually, kay basta mga laki, kay common terms naman, di ba? Siya kay call ngayon. Nag-search mo na. Asa ka na eskwela ron? Southwestern. South Mga rich kid man ni sila eh. Lagi mga rich. Kuan ba? Nag-abot mo ditong Matthew? Ang mga igagaw? Matlat? Sige, may kita doon. Yun ay kaya mo siya, kuyog. Kasi EA dito. Ikaw din! Kamambaling nyo ay. Urot maging mga hoodrats din nyo dito. Yes. Anyway, kita naman mo niya katong sa previous podcast no sa Karahay, di ba kita pa tong Kuyuga? Siya to katong among kuan dito. Siya ang nag-share sa story sa hoods, di ba? Ato yung mga hustle dito. Napay mo mga hustle, karon wala na. Gusto ko yung tingog, pwede ka Wala na. Mga hasol-hasol na lang. mga hustle na lang. No? Censored content. Ikaw na po ng host Ron. Second time around, ikaw na. Second round, ikaw ang host. So, anong pag-usapan natin dito ngayon after so far ngayong gabi ngayon weather update. sobrang lamig. Yes. Nag-ano bitaw sa kanang hangin ba kay Grabe lamig. Yeah. Tapos maliligo pa sa pool. Ganun, sobrang fog and so far mamaya umuulan na rin kanina daw. So, Wala ngang aircon sa loob, malamig. wow. Katong ganiha bago to nabot abi na ko na aircon. That's what I Itog thought, naman. ay wala to aircon. Wala aircon dira. Aircon, electric fan lang Abi yan. na ako na aircon kanina. Abli-abli sige taga-abli sa door. Wala. Yang magawas ang Malamig talaga. Mas minirado pa. Kawasan guys. Abi na ako. Sige, pagkita sa aircon. Sige, adjust ka. Remote man na. Kaya gisalatan. Wala na aircon. Gabli na po dali. Habis. Akong may bawaan rang habis kay kanin sa akong brothers. Yeah. Gamay si Jia, Ilaag which is Sige, Laag. habis. Start Start na ni Glyness. What's your hobbies? What are your hobbies, Gly? Actually, yung hobbies ko talaga is ano lang, like picture, ganon. Wait, hangad yan agad. Ito. Designated photographer. Yes. Ayun guys. So, I finally bought my first camera. Like, after ilang years talaga guys. So, patience is a virtue.
Next year, drone na. Ayun guys, picture ganun, tapos siguro reading, watching rom-coms, ganun, yun lang. Very boring. Sedentary life. Juday, gano'n. Dapat love life. Wala guys, boring. Wala pa. Wala pa. Wala pang pumapasa. Wala pa pumapasa. Coming, Posible coming wala. soon. Pangpangit lang yung wala. Real talk. Real talk guys. Ayun. How about you, Ate Jay? Yes, go at Jay. Laag Disneyland. Yeah, murag laag ako ang kuan, akong hobby karon. Diyan ako nabantayan niya. Laag. Before katong bata pa daghan kay mga hyperfixations, especially nga stage parents kaayo, mamig daddy nga dapat mag voice lessons, dapat mag piano lessons. So every summer kay book gid me, wala may break, sige mig nag lessons or magkuan, mag-study. But eventually nga we grew up na and yeah, we started earning our own money. Ako ang motto karon is work hard, play hard na sad. So pero may ako makasabaan ni grandma kay kada kita lang nasad ka. Last week nga story kay kani nga country. Next week nga story kay nga. Kalay na sa Pero so far te this year te unsa yung mga top 5 siguro na mga destination na adtuan nimo this year? Oh, to be fair, this year, one international travel lang. The rest is domestic lang. Oo, local lang. Pero, ang local travel mas mahal kaysa international. Oo. But so far, this year, like, I was really grateful sa nga naka-travel ko locally, nga nakatukog Palawan. Palawan, really nice. Sa Coron, tukog Sikihor. By far, Japan, like, it's a different beast yun ang Japan. Like, I recommend it nga you guys go when you get the chance. Kaya When you get the money, Yes. ato na mag-Japan. Kay mahal man dito. Compared sa Okay, uban. budget meal. Show me the money. Yeah. So, siya akong kalingawan karon kay grabe stress kay ta sa work. So, mana, laag. May kalipay. Balo makasabantang grandma. Sarap din ang Okay, parang Sarah. And life is short. Yes. YOLO daw. YOLO. Lolo. Huwag tinigom. YOLO. Pero para nimo te unsay pinakamahal na domestic na tourist destination diri sa Pinas? Oh, it's hard to say kay daghan na kay nag-compete karon. So far, ang gireklamo sa mga tao nga mahal nga domestic travel, Bohol o Siargao. Bohol? Bohol o Siargao. sa Panglao. Sa Panglao. Pero if mo to ka sa Central Bohol, kanang mga mga sa may Chocolate Hills, di Dapita, okay raman. Pero ato na kag Panglao kay mahal kaayo kay mga tourist rates sad. So yun raman agad ba ito kag Panglaw magpisting yawar ka pisting yawar. Mahal ba diri? Mahal ba diri? Tour mo guslon. May ko ako sa kamay dili ko Bisaya ba lang ta mangunay mga tagat diri ra mo kabadyo ninja ra mo diri. Discount dito ba? Ninja rin mo patay ninja automatic discount. Ano ba? Di, pero og hilig yun mo og travel kay pwede magin mo magkinawboy nga style kanang backpacker style. Oh yeah, of backpacker course, style, definitely. Madto mo koron or madto mo kuan dili mo mag restaurant Oh, basta adto mo dili sa ka mga mag-dinner karinderya date na. adto mo karinderya mga barbecuehan kay same price naman na sa tuwa diri nga kuan Oh. ug adto gid mo restaurant kana dako gyud sila tubo Mm. kay ilang target market na kay foreigners man Maugid. ngana ra gyud na pero og naasad mo pwede sa mo try og high ends nga kuan for experience samot na Kapay na yun, nabil natin. Baan. Ganun na. Ganun na. Sige lang, okay na, di na naman dumi. Kay, Yan na dyan. Ipadul lang po na ka na. Goods. kaya ako nakasuway masad ko og travel pod o kanang kuan international nya ang usa masad gyud sa experience nga nindot or kanang imuhang i-chase gyud og mag-travel ka is culture, foods ug kuan. May ngana so based sa foods
na sa kibaw mi kita tanan nga nay kanang mga street food Local. siya na nga baratuhon nya lahi man good lahi ang experience o kanang kuan sa street foods ug sa kanang mga restaurant gyud nga kanang mo'y famous gyud sa nga country ba. So nara gina ninyo mo try sa bit mo sa bahay ni mga Ito yung oy. Tingnan mo si huy. May topic man ganito mga restaurant. Wala ba mo? Natlak na di ko na siya mapil, kaya masin ko nang babaan ka. Ayaw lagi. Di ako, ang kanang baan man gud og pila na ka numbers ang kan ni report nimo. Wala pila ra may mananaw na yun. Sa podcast ka may ra man gud. Oh, you never know. Habis, next, Sophie. Yeah. Habis next Sophie. Hobby, Sophie. Pang guess mo, guess. Guess. Movies? Guess. We will guess on sa mga hobbies. Singing? Yeah. Yes. Music. Very Music, much. instruments good. Basta, kala mga music related cause recently I've been playing the piano and guitar. And then I've also been training at home sa akong singing with the help of mommy and daddy. And in my free time sa school, kay stressful kayo, I download multiple games on my phone. Coping mechanism. Coping mechanism. It's understandable naman. Especially kung you're from Pisay and like your schedule is so packed day and night. Kay in the morning you have to like go to your classroom early. You still have to go and eat, especially dormer. You have to eat in the canteen and then klase until mga 3 or 4, and then you only have like 1 or 2 hours time free, and then afterwards kay 4 hours of studying assignments, group projects. Sa dormers we have no Wi-Fi after 10. A lot of us download videos, offline videos, TikTok, YouTube, offline games pa jud. Duwa tani. And then, sige ko yan sa mga lalaki, ano, mag-Minecraft pa man mo. Wa mo kabuhat sa imong assignment. Due today pa jud. Ang excuse nila, nag-practice ko sa akong Minecraft last night. Yeah. Sa wala kay Bao, Sophie was one of my guests sa kato nag-recital ko sa akong music nga school. Yes. Yeah, I've taught the students for 2 years then. Siya akong special nga guest. Siya na piano siya dito and a lot of parents and including my students, they believe gud niya kay she's been practicing pud ba ya, and I think that's what a lot of people miss out nga Yes. ang talent nga na requires a lot of work. It does. It takes years pa jud because Years. it took me like mura grade 1 pa ko nagsugod. Grade 1 or after kinder. Kay mommy and daddy started enrolling me into piano classes and singing classes. So, naka-train jud ko for like a really long time na. And because we have a piano at home, daddy and mommy encouraged me na like, you should play the piano. And so, I do. I also downloaded a lot of kanang mga videos or like music sheets so that I can read and do whatever with it. Yeah. Are you enjoying it raman ka? Yes, I really like it, especially akong singing. I actually joined the choir in my school. Yeah. I passed and somehow alto ko. Alto? Salto ra mo ko ni Bo. Balintok ra mo salto ko ni Bo. Oh, nag-okay ka na. Actually, when I've been to high school, before, you get ni try out sad ko sa choir. Wala mo ko gidawat ko, dara ko na kong dimal. Tamaw mo ka mo kanta, sir, pero ate magdara sa magsamok na makadali. Kaduhang mo ato when I was in high school, implying graduate na ka year old. Bago na ko na mag-college actually. Bago. Look, mga ito mo. Pag
Pag recital mo, wala ko invite. Sige, mag-post ato. Pero wag yung mag-invite. Wala, kailangan din na-invite din. Ako, di ba ang instrument? Ay, ka mga pa-playhon ka? Oo. What's may playhon mo dito? Patay, bangan. Ako ka na ng botilya. Kabaw na. Ako, ko invite. Kanang mo. You miss out a lot. You miss out a lot. Wala din na to, no? Kaya ba, mga ka na itubig. Lahi Oxford ba yan? Pili niya, rin na. Sayang na, Jud. Nakakita ko, star of the night ang tato. As guest din, as kuhan ka ng performer din, no? Performative eh. Kanang magtuo sila nga mo inom ka ba? Music dito doon. Hindi, ano. Di mo, naganda magmainom sa lamisa, naging kayo. Sabi nila special talent, special child. Sa dito, ikutin na ka ng mic, di ba? Wala ba? Katanoon mo ko. Lahi naman ang asawa ni Moy. Di ba yun? Ari ka, sayang yun. Basta ako mga hobbies is like singing, medyo dancing. I also like watching K-drama, C-drama. Cause me and my roommate since last year, Cold bangkos ka ba? we always watch C-drama sa dorm. Hindi ka ba si Jama? Chinese drama. Wala gid ko kagito na ba? Kana mga Chinese drama makitaan sa imong For You page, ma-pop up ba? We watch that a lot. Magbutang na siya drinks. Sibling show. And Thanks. Sophie? Guys, yung mga basa. Japanese dating show di. Hindi ka mga reality TV. Cut. Like, sige. Kuya Mark, how was your day today? What was your highlight? Ano ba yung kadiri, Kuya Mark? Very good. Ang highlight niya ang highlight kay pag-dinner. Pray to the Lord and enjoy your day. Very untrue. Sorry, pray to the Lord for more food. Lingog. Pangdapugon ta mo? Di siya mo appeal diri kay basi mabahan ko siya look. Dili na ba ano eh. Taka gusto rin. Enjoy mo rin. Okay. Thank you, bro. Continue, Sophie. And I also read books, especially yung mga young adult. This woman thinks that young adult is bad. No, it's like the connotation itself, young adult. Of this You have to generation. specify like which authors. Kay young adult can mean so many things. Yeah. Sa mo mangod sa una kay young ra man gid og adult. 13 years old sa mga sa una sipunon pa man na. Gunalan pa may sa una. Karon mga 13 years old karon kay kuha naman nga don't touch me. Don't go inside my room. Actually, pag ano mo, kanang at Sophie's age before, hilig sa mig books, pero duha magud ka klase ang books sa mga ganahan. Kanang book ba? Kana ko, book jud ang mga mga brothers. Book. Basta na yung, basta na yung kailang magbong book diretso. La, joke ra ba ito nila? Very good, Martin. At some sense, true man kay mo na bitaw ng atong generation kay dili gid magpataka og kanang binuang og laing tao kay once mo cross ka og some boundary kay pwede magid ka mabukbukan which is lahi na karon social media nga era. Karon kay Yeah. Different na kayo. Magsigig pabagag na sa social media, magsigig pangbastos tig laing tao. Di magud ka masumbagan, di ka madukdukan mo nang lahi na gid kayo. comment section. Hiding behind comments. Keyboard warriors magud sa una. Bakit ito na sa panahon karon kay og naibuli kay musumbong sa principal ngana. Sa una og naibuli sa tuwa kay mano masumbagay, di ba? Magsabutan ba? Bagay tayo, wala abot ginikanan na. Wala abot principal. Wala confrontation sa una og karon. Kay karon kay puro naman keyboard warriors. Ya kanang libak-libak, ngana ba? Sa una libak dugo yung bakba. Tinod na. Safer na karon but bastagan po ng mga ni kanang above their head na ba murag murag bisag Yeah, the kind of confrontation we had before, like developed grit, good. di ba bisag sa babae kay atuon gid mo sa atubangan niya adto gid mo magniyaw-yaway sa una. Oh yeah, sa una atubangan daghan gid, kayo maglalis. Karon kay wala na
texting other people ng o kanisiya ba? Libak-libak naman ron ng style. Actually, sa Pisay, there's a lot of cases na yung ana nga maglibak ang uban. They always try to find like things that are bad in them and they keep texting all their friends nga napod sila GC Oh, like- ana lagi. like ang name pa jud kay kick out blah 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 blah, blah or something. I think ko na maabot na inyo sa confrontational inig after 10 PM kay wala may wifi. Wala na. No, so wifi is bad. Maybe. Dili mao na ginauso ron like kana usa mo ka group of friends. Yan amoy di ganahan nga usa nya maghimo mo blind nga GC nya. Di ninyo siya apilon ni kana. Oh, ana jud. Nya di ba sa to panahon sa una like kana di man duulon diretso nga uy ikaw ba kay ko ano di ikaw kana sip-sip kay kanimis ko ni ana di ba? Like ana sa tuwa sa una. Naam gyapon na karon Di gud. ba samot sa FL sa una daghan din mga sip-sip di ba? Magdulduol din ikabot sa maestra kay sugaton dayon sa portahan niya dalhon ang libro. Oh ano gila mo? Ah sip-sip. Good morning, ma'am. Good morning, ma'am. Good ma'am. Ano bitaw di ba tinuod ba lang? Asa ko bit-bit og di ka go. Nay estudyante si Lola diri ba nga nakadungog ba niya nga na siya sa ngono. Kabot na ko istorya na. Pag-college na ko, kuan ko kanang general manager ko sa batch. So mura na siya president sa HRM. Ya, nami group chat, naghimo sila group chat kanang mga haters kunuhay. Ya kanang kaning G-Storm kanang maldito kayo, kanang kusog kay manugo, inana. Ya nami isumbong nako ilang giad nga kanang loyalist ba nga kanang kibaw man siya nga tarong ko. Ano na bitaw, gilibak ko gilibak. O sige, okay ra na. Ya, napuno naman ko. Iad ko group chat, giad bitaw ko. Patsud sa group chat diretso. Sige be. Kabasa na medyo tanan paningog ni ugma ha. Makita tayo tanan amo palag sumbagay lagi ta tanan. Ano ko dala inyong kuya, dala agaw mo papa kung gitsa manukol dala tanan. Para kung masuko ko magsumbagay mi. Nanglib tanan sa group chat. Kupuan mo. Manglibak ng chat awag giad ko sa group chat bongka ko. Kupuan mo. Tinaning kay ko as president ya kamo sige magpanglibak kay naning ko sa school pero magpalahubog mo ko sa labas. College. Wala sila lain pang ikahit Oh. kaysa ingana. Sige, mas nag-hit sa labas. Sa labas. One area Oh. nya dili ka dili kay ka high sa usa ka Ilang area. stories, Mama na Hambugiro ilang sa gawas, fratman sa gawas, Hambugiro, Isog. Ako nga, sige mo paglibak sa gawas, arita sa sud, magsumbagay ito tanan, dalha inyong kaliwat nga pinakaisog. Sumbagay mi sa sud, wala, live tanan eh. Nakait ko GC bago, kipangado ko, nagliig biga ko. Ayun ko atay, balito ay, dinidiri na ay, libak kay, lifront, diritso. Storya, tubangan. Really, daghan man na nato diri kanay nga na ibang hate kay normal man na naman ay law of the university nga na something every something good nga imong buhaton na po na something positive and negative reaction nga na kay naman gyud na mga mobilib nimo na po'y masuya. Example na 100 ka book ni bilib nimo na po na mga 100 ka book negative lang tanawan na. So ang uban lang na hilom-hilom, ang uban na ni voice out. So normal ra gid mo na ang imo ra yung best nga buhaton na is ignore them. Yeah. Ignore them. Zero attention. Like di na nimo silang hatagan og bili. Like di nimo sila tubagon. Pasagdi lang na sila. Yeah, like you Ano, can't like- allow yourself to get distracted bitaw. Focus ang gid kasi mo ang mga goals. Padayon kasi imong gipang buhat. Exactly. Kay mo man na ang imong palatandaan nga sakto di kong away. Kinamang ko na may mga You're ganan na on may the right ganan. track. For example, last month, last month, November. Yan, kuhan nyo na, chika, nga si Storm, sige laglaag, ano na, hayayang live, irresponsible father, wala rajud ko niya. Pag birthday na ko, nag-feeding me, nag-donate ko money, wala ko naghikay sa akong birthday. Nag-feeding ko sa labas. Amot, I don't know about them. Nahilom sila. Sige lang pang daot nga. Yan nga, ay nahilom sila kay mong birthday, wala ka naghikay, wala ka nagasto, wala ka nag-inom, wala ka bisag Jollibee lang sa balay, wala, naggasto ko sa gawas. Kanang mga haters, uban pa nga, kanang hasta mga igsoon, hilabtan. Hilabti, mana na dyan ko nga, okay, hilabti ba? Na, padungga lang mi sa tubangan kay, 5 man mi, tag 5 po mo. 5 man mi igsoon, pag 5 po Pwede mo. naman nas paringon gud. Oh, gani. Guys,
Gagmay man mi. Dili pero ako I'm very kibaw kaming mga nag-train og kuan kanang physical unsa na something mga ingan na kay Physical Asia. Oh, physical Asia. Di actually duha man namong gitrain na is kibaw mi nga di gina namon dapat gamiton sa gawas. Kay ang prowess nga mong gi-practice is dapat kibaw sa nimo control. So mo na mag-abi ang mga tao nga mag-story mig boxing or something ingan na nga violent mi mga pagkatao very different kay kami mao na mi mo kontrol na unsaon na. Discipline. Yeah. Ang number 1 ginamong gi-train is ang discipline man nga mo show up mi every day nga og nami maka-encuentro sa gawas nga sa puton mi di na mo duklon diretso kay bawo gud mi unta ingan na but di na namo gamiton. Disclaimer anto kana si Torms kay bawo mo nga pasugin na mag-ginawa. Guys, last na ko sumbagay guys kaya to murag 16 years ago. Ako, college pa. 16 years ako ko nakasuway og kanang sumbagay nga. Nya ako mga amigo sa gawas. Kaya lagi na po. Tulo ba jud sila? Tulo ba jud sila? Nabok nagtabang Nabukbukan ba jud ang tulo? Aray ko. Sorry. Kung mutalaw ka, sorry. Ito mo. Di ba Torms og nay makakita nga mga tao lain nga makitaan ang moment kay mao ilang balik-balikon og storya. Oh, para nato kay normal ram na sa akong lifestyle sa una. Pero sila makita kay di man na normal nila ila ginang balik-balikon. Mo na ako Kapila na ko kasuway og moments nga manong og away, mangbuli sa club, manghagad og sumbagay. Pass jud ko pass. Muli ko. So, mo ko pass no, I won't fight. Na ko'y kuyog, na family, friends, uyab. Di ka maaway. Huwag pala nga ako, Raisa. Ikaw isa. Mao gina una nga pag yun. Dapat kamo ginamulihay mo. Lihay, gid. The best self-defense of all is walk away. Yeah. Number 1 gina. Unya ra jud ka musukol kung matrap na Trap ka. na ka. Your back is against the wall na ba? Okay, mao na ni. Let's go. I'll show you what I've been training for. Love that. So, di pa ka maabot ana nga time. Walk out ka pero may upat. Bala pag mo na sila nga agi or Dapat something. ready ka pero. Yeah, kana. Dapat ready ka pero It's better to be a warrior in a garden than a gardener in a war, diba? correct. Very nice. Magtatapos ang ating podcast. Let's go. Let's go. Bye-bye, bye-bye. Lugan na tayo. Bye-bye. Let's go. 1, 2, 3. Bye. Bye. Okay, that's good. Very good. Thank you. Sa ganun pa mo bawi lang ta next time. Para mag-relax na tayo, dagay na. Okay na, mga start na Mag-relax. Nakita sila sa guwapo. Rare ang gold. Merch so very handsome. What's up, Led? I envy my dance. Doon na, mother ng Because I fireplace. got them bands. Made it far, I took my chance. They watch me, they're my fans. Got the body, mind and friends. Simple ra jud ang life pero nga nung lisuron. Ang ingon ni papagad ako diring osbon.